Thursday, June 5, 2025. Sa oras na 7:31, kasama niya ang pambansang Angkol Dago! Sa mga angkol Itaas! Sama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo babasang Tita Max Tanya Chinita. Siya si Tita Max. Si Tita Max. Pwede pambansang senior Mang Kanor! Basic. Ikaw natawag ka Mang na ba? Cars! Natawag ka na ba ng maling Oo, pangalan? lagi. Sa tunay kong pangalan at sa Tanya Chinita name. Yung Ano tunay kong usually? pangalan, di ba, Aileen, I-L-Y-N. Ilin. Mula grade 1 ako, Ilin. Ilin? Nagkakamali, Ilin. Lola ko nga mismo, Ilin eh. Mali eh. Ay, Lola mo So- tinawag. Hindi ikaw. Lola Ilin ba? Si Lola? Hindi, yung lola ko nga tawag sa akin, Tawag sa'yo, Ilin. Oo, yung lola ko nga mali. Ano pa yung ibang tao? Ilin. Aileen kasi. So, okay. Tapos sa Tanya Chinita, ang pinaka-worst sa akin ay Tanya Chiquinita. At least hindi Tanya Chikinini. Pwede din! May chikinini kasi si Tanya Chinita, tsaka kaya Tanya Chiquinita. Oo, sana all. Ikaw, Col! Ako naman, Mispronounce. usually hindi ko pag-order ako ng Yung kape. Carl Eric mo, di ba, Carly? Oo, Carlo. Minsan Carlo Eric or Carle Hindi ka Eric. na-offend. Di Pero naman. nakaka-offend eh. Basta Sa akin, nasanay na rin ako nung sa school pa lang kasi pag hindi ka kilala, mispronounce kasi may E kasi sa dulo. Carly. Pero pag nag-order ako ng kape, turo ng friend ko na huwag mo nalang ilagay yung totoo mong pangalan dyan. Oh. Carl Eric Babaero nalalagay sa Starbucks. Ay. Si Boyet yan hindi ako. Ganon. Ano, Jerome Chick Boy. Pero Ano ba? pag nag-order ako ng kape, iba yung pangalan nilalagay ko. Para, Oo. Mga Alden. Alden. Yan. Para pag tinawag, di ba? Alden. Oh, cute yun. Mabagoy yung pangalan mo sa S. Pag sinabing Alden, parang hindi naniniwala yung barista. Ba't kasi Natatawa. Alden ginilagay mo, Col? Alden Dagol, hindi siya uncle. Oo. Uncle. Ang galing mo talaga. Basic. Ano pangalan ng barista? Sabi ko na. Hi Cindy. Naiinis ako pag nagkakape ako sa Starbucks. Mali yung Sinulat tawag. ng barista? Hindi niya sinulat. Mali tawag sa akin. Alam niya ng Mangkanor eh. Mali pa rin ang tawag. Sinulat ko Mangkanor. Mangkanor lagay mo dyan. Tapos, pag tinawag na ako sa order, kape macchiato for Tom Cruise. Mukha ko kasi, yung sa Mission Impossible. Okay, ayaw niya guys, ayaw niya pagbigyan yung aking... Tom Cruise eh. Tom kasi yun. Wrong spelling ka. Tom Cruise. Toms. Ang pangit eh, Tom Tom. Cruise. Parehas na naman yan. Tom Cruise. Parehas na naman yan. Kaya, siyempre, kalukalay ko si Tom Cruise eh. Kaya, hindi na rin ako nagtaka. Kaya sa ating mga... Support na lang. Salamat. Hoy, si Boss Chito. Hi, Sir Chito. Kaya sa lahat ng mga kabisyo natin. Pero issue ba sa'yo pag namali yung tawag? Tulad nun, ikaw ba? Yes. May tendency ba mag-walk out ka? Hindi naman walk out at walang sama ng loob. Pero tulad sinabi ni Uncle, ano ini-expect mo sa mga tao? Tama yung basa yung pangalan mo? Lalo di ba may mga mahirap i-pronounce talaga na pangalan? Supercalifragilisticexpialidocious. Ano Ayun. ini-expect mo, di ba? Tama yung bigkas mo, di ba? So yun, ano na lang natin, pagbigyan natin yung mga ganong mga bagay. So, hindi naman yan siya Ang para palakihin pa. ang mahalaga, babaero ka, tsaka lalakero ka. Ano namang kalagahan nun? Despite ng kahirapan ng pangalan mo, maaalala ka ng mga babae mo. Di ba? Ganon ba yun? Oo, basic. Hindi maalala ang pangalan mo. Ng Kasi babae. ang tawag, babe. Babe, hi, Babe. babe. Babe na tawagan. Diba? Hi. Sabi ng barista. Sabi ni babe. I miss Pa-check, you. sabi ni babe. Nung barista. Wala, si Bong Conor, ang landi sa ano. Ang landi. Sa barista? Sa guard. Okay rin siya eh. Yung barista. Yung lady guard, maganda rin eh.
Tinusok yung bag ko eh. Nung lady guard? Ng barista. Ay, nagpatusok ka rin. Sa barista? Sa guard. Ma'am, yung resibo nyo po. Sabi ng barista? Wala, di pa ako tapos. Ay, di pa pala tapos. Sige. Ma'am, yung resibo nyo po, andyan yung password ng wifi. Sabi ng barista? Sabi ng guard. Ah, wala, grabe talaga. Ganun. Tapos mo pa. Ganun. Barista rin naman pala papunta. Ang laki ng batuta Nung guard? ng barista. Uy! Pinanghalo niya sa kape. Yung batuta! Nang guard? Nang guard? Barista. Tinikman mo ba? Yung kape? Yung batuta? Uy! Ganito kataba eh. Yung batuta? Yung kape. Ah, grande. Yung kape. Yung batuta. Ang itim Na batuta. ng kape. Ah, siyempre kape. Ikaw na lang. Talagang gising na gising ako. Sa kape? Sa batuta. Gusto kong kainin. Yung kape? Yung batuta. Nakakain yung kape. Oy, pwede yun. Di ba kape na tinapay? Oh, sige na, sige na. Basic. Hoy, amyelsol! Amyelsol Bata pa, yan! wag tits, bata pa yan tits. Wala naman ako, nagka-chat na nga kami. Ah,